Wait lang. Ayan. Recently purchased Crane 4-in-1 True HEPA Cool and Warm Mist Humidifier, UV Air Purifier plus Aroma Diffuser. Bought this from SM Department Store for 7,999. Tapos, meron kayong SM Advantage card or Prestige card, may less 300 pesos ka. So, yes, unbox mo na, Papa. Ayan. Very safe siya. Oh, meron pang egg tray. Oops. Oh, mukhang day 1. Day 1, sira. Wait lang po. Okay, okay. Baka magaya sa UV ko eh. Okay. So, ganito siya. This one, meron siya remote control or pwede rin siya dun sa panel. Pinutin. So, first, ang gagawin natin is tatanggalin natin tong upper. And ito, yung parang tank niya. Lalagyan mo siya ng water hanggang sa pinakataas. Hanggang doon sa pinaka-line niya. Baliktad. Ikot mo. Flip mo, Papa. Upside down. So, ang water niya dito ipapasok. So, what we are doing now is finifill namin yung water inside. Hanggang dito sa line sa taas. Tap water lang, okay na siya. Kasi, may sarili na siyang filter. Okay, isang round pa. And then, ayan, dito, dapat, no essential oil masispill doon or magdidrip doon sa sink. Okay. More pa. Okay, more pa. Tapos, nakikita nyo yung may styro na yan. Yan. Diyan mo ilalagay yung essential oils. Pag gusto mo siyang lagyan. Tap. Tap. Sige pa. Pinakataas. Yan. Okay. So, makikita nyo, sinagad natin siya sa pinakataas na lid. Okay, and then ilalak mo lang siya. Hindi siya pwede ano pala. Pinagpunan niya. Kasi na maapaw siya. Ay ko, nakapatong siya sa paa ko. Sorry. And then, excuse my baby. Yung motor na yan, this one, bawal siya mabasa. Kasi yun yung motor ni Dad. So, ayan, nandyan na ang ating Crane Humidifier and Purifier with Diffuser. So, pwede nga siyang may touch panel dito or meron din siyang remote. So, tanggalin lang natin to. Yan. And then, yun. Ayan na siya. Mas pag gusto mong medyo lakasan, nakikita na ba yung mga paghihinaan nyo naman. Yan. Tapos, pag gusto nyo i-warm yung mist, pinutin nyo lang ito.
Dahil naka-aircon, pwede mong i-warm yung mist. Tapos, if ever naman hindi ka naka-aircon, patayin mo na lang yung warm. Tapos, ito, yung UV. Purpose niyan is para may UV sterilize na yung mist na ilalabas. So, malinis na malinis. Ayan. Off na lang natin yung UV. That's it.